What's up mga kauragon? Kumusta kayong lahat? Papakita ko sa inyo ang aming binuhusan ngayon na hindi natapos kagabi dahil pagod na kagabi ang aking mga kasamahan. Kaya ang ginawa, in-stop na muna dahil hindi na nila kaya. Kung napansin nyo, ayun yung mixer. Nakahangat siya sa aming slab na 150 para pag binuhusan tuloy-tuloy yung daan kung saan natin iano yung ating tubig ay ating simento, mga halo. Ayun, napansin yun na ano na yan, mixer na yan, dyan namin nilagay. Ito, papakita ko sa inyo ang aming parang nabubuhusan. Bago pala ang lahat, introan na muna natin. Para intro, pasok! Yung mga karagon, ito pala yung aming nabuhusan. Yan. Ang aming inunang binuhusan ay ang tiris. Mga tiris muna ang binuhusan dahil di kakayanin ng mga tao pag tinuloy-tuloy buhusan. Kaya inuna muna namin yung pinakamababa. Susunod na namin yung pinaka buong buong kabahayan na o buong slab. Yan po lang ang binubuhusan ngayon. Bali, may mga nakaabang ng dowels. Ang space ng ating mga dowels ay 60 yung daming ginawa. Mga dowels yan. Yung dito yung CR, nakadrop siya. Di na kasi namin na-drop itong steel deck para sa mga CR, di na namin na-drop. Kaya ginawa namin, nagharang na lang kami dito. Hinarangan lang namin to ng siparling, tapos nakaangat kami dito ng dos at nakababa din dito ng dos para nakalubog yung yung CR natin sa flooring ng slab. Ito na yung ating PPR para bang sa tubig. Dito yung ating asintada dyan. Ito yung mga nakabang na PVC yan sa CR. Kabang na, tapos ito sa natin lababo yan, sa dun sa floor drain yan. Yun mga iba, yung mga nakabang na yun, clean out yun. May mga nakabang na rin na bakal. Ito muna yung ginawa namin na na binuhusan. Yan, paikot. Paikot na muna yung binuhusan. Ito muna ngayon. Sana namin itong kabuuan. Yan. Bali, may mga nakalinya ng wiring. Yan. At itong kung napansin nyo itong mga to, abang lang yan. Kumbaga additional yan pag mayroon ipapasok na wire sa baba. Abang lang yan para may may lulusot sa kabila. Ayan. Yan mga na yan, PVC na yan. Mamaya doon kayo mag-umpisa magbubuhos. Kasi naumpisa na namin doon sa dulo sa may tiris. Ngayon doon na kami sa sa dulo na yung mag-umpisa papunta dito. Di namin ito na isabay kagabi dahil yun nga, pagod na. Ito CR din to. Yung siparling na yan, yung ilalim ng siparling na yun, doon ang pantay ng ating CR. At itong taas nito, yan naman yung pantay ng ating ng ating slab. Itong ginawa namin na lalagyan ng mixer. Sa gusto nyo gayahin to, gayahin nyo pa. Saka pala, shout out pala sa mga kasamahan ko, mga naliligo. Ayun, naliligo sila ngayon. Shout out pala sa inyong lahat dyan. Ito yung ginamit namin na PVC. Itong PVC na ito yung ginamit namin. Pinaglagay namin dito sa dito sa bunganga ng mixer. Nakatipid-tipid kami ng konti. Ito
Yun nga lang, medyo di maiwas sa masira dahil ano lang, PVC lang kaya nasira yung dulo, pero at least putulin lang yun. Puputulin lang tong dulo na yan, tapos pwede pa gamitin. Dahil, pero ang kaganda lang nito, nakatipid ka na ng tao. Hindi ka na kumuha ng maraming tao pang pasapasahan ng halo. Papunta doon sa malalayong area ng ano, slab. Ito na lang ginamit namin, tinukuran namin. Yun, ginawa namin parang pampret. Tuloy-tuloy yung buhos, lipat-lipat lang. Ayan. Ayan yung ano, agdan. Baba. Ito yung ginawang step. 10mm yung ginawa namin na step. Ayan, baba. Ayan. Para hakot lang ng hakot yung mga kasamahan ko. Tapos yakit dito sa may mixer. Dalawa yung nag-ooperate. Pabagsak papunta. At doon sa may nag-aabang ng mga hatlo rin. Kaya hindi ganong ano ng mga tao. Tulad ng ano, ng mano-mano na di nakataas yung mixer, galing ng babang halo, pasa-pasa pa, kaya medyo kailangan ng maraming tao nun. Pero ito, kunti lang kailangan mo, makakapagbuhos ka ng Oragon. Ito, bagong buhusan naman namin ito ngayon. Ayan, mga bagong buhos pa lang, punta dun, mga bagong buhos pa lang to. Ayan, bagong buhos pa lang namin. Ayan, bali dito na kami, ito na lang yung bumuhos. Ito yung sinasabi ko sa inyo, daanan ng ano, parang nasa pamphlet tayo. Punta doon sa taas, dyan dumadaan yung halo natin, punta doon, bang! Ayan. Kamukha na yung sabog yun. Sabog yun yan. Hanggang dito tayo. Ayan. Dito pa yung hindi pa nabubuhusan. Abutin kami siguro dito ng mga alas 9 ng gabi. Yan. Kasi anong oras na? Alas 4 na. Malaki-laki pa itong ubusin na halo. Siguro mga nasa 40 so pupunta simento. Yan. Naman. At dyan, yan yung yan yung operator ng ano, ng ating mixer. Yan. Yan. Yung matanda na yan. Yan yung mas ano, pinakamalapit na magbubuli ng pinagbuhusan. Yan po yung sanggot. Langsung. Ay, pasok mo pa yan. Kaya ko po. Kaya ko. Sumusubok na, nagpula. Yes, doon sa po, subok.
Joseph! Ang kapal pala ng ating buo sa slab ay 6 pulgada po ang ating kapal. At ang drop naman natin dito sa CR ay 2. Kailangan nakadrop tayo ng 2 para pag tayo mag-finish kaya tayo magta-tiles, di tayo mahirapan kung gaano kapal ang ating kukunin sa tiles. Tapos sa loob ng ng kwarto. Yan mga kuragon, natapos na ang ating binubusan na slab. Yan. At naka-prepare na yung ating mga abang sa ating mga electrician. Ito. At tapos ang mga tubiro. Lahat na naka-prepare. Yan. Tapos itong ating dowels, naka-prepare na rin. Kasintada na lang yung kulang yan. Kung napansin nyo dito, may tubig. Kapag tayo mga kuragon nag-slab, pagkatapos natin buhusan, kinabukasan kailangan paliguan natin ng tubig. Lagi natin papaligwa para maiwasan natin yung bitak-bitak ng ating slab. Dahil pag hindi natin binabasa yan, nagkakaroon siya ng bitak-bitak. Dahil mainit ang ating panahon. Pag yan nainitan, kumukusang nagkakaroon ng crack yan. Kaya kailangan lagi natin binabasa para maiwasan yan. Tulad nito, nagkakaroon siya ng mga bitak-bitak pag hindi nabababaran ng tubig. Dapat lagi nakababad yan, lagi ini-spray yan dahil para maiwasan natin yung bitak-bitak. Pero ang bitak nito, kasi na naman siya, nadidiligan naman, ang bitak niya nasa nasa ibabaw lang. Pero dapat iwasan natin ng pagiging crack talaga niyan. Kailangan babasahin lagi. Yan. Yan, napansin nyo. Yan dapat pag hindi kasi natin yan ganyan naging itsura niya, nagkakaroon ng bitak. Yan, pag napabayaan natin yan at hindi natin hagapan, yan yung magiging sanhi ng ating crack ng mga slab. Kaya dapat laging dinidiligan yan, umaga, hapon, kailangan nakadilig yan para yan mga kuragon, tapos namin ng aming binubusan. Napakita ko naman sa inyo sa next video ko kung anong mga gagawin namin dito, mag-asinta daw napakita ko rin sa inyo yan. Sa gusto pa lang magpa-shoutout dyan, comment lang kayo sa aking video dito sa baba, comment lang kayo dyan at comment kayo ng shoutout para sa next video ko. Shoutout ko kayo isa-isa kung sino magpapa-shoutout dyan. Kaya sa mga awang nanonood, sa nagsusuporta sa akin, thank you sa inyo, maraming salamat dahil ito tuloy-tuloy ang ating pagkataas ng ating subscriber. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Hanggang dyan na lang muna.